For today's video, try natin itong Rejuvenating Facial Set ng Brilliant Skin Essentials. Hey Babs! Welcome back to my YouTube channel. Pasensya na kung hindi ako nakakapag-upload nitong mga nakaraang araw kasi medyo na-busy po ako, and for today's video, try natin itong Rejuvenating Facial Set ng Brilliant Skin Essentials. Nabili ko lang to sa halagang 300 pesos. Actually, dati ko pa siya nabili pero ngayon ko lang siya gagamitin kasi lately, sobrang puyaters po ako. As in, sobra. Everyday puyat talaga ako. Walang mintis yon. Pero this time, itong week na to, iba na. So, kailangan na natin matulog ng maaga at gumising ng maaga. Kaya naman, gusto ko na itong itry since nagiging okay na yung pagtulog ko and maaalagaan ko na yung skincare ko. Kasi hindi naman tayo pwedeng mag-skincare tapos lagi tayong magpupuyat. Hindi natin makikita kung effective ba siya sa'yo or hindi. Babalak pa sana ako bumili ng isa kasi hindi siya kasya pang isang buwan, I think. Kasi medyo parang ang liit niya or kakaunti lang yung mga laman. Pero let's see. Ayun na nga, balak kong bumili pa ng isa pero naubusan tayo ng budget. Next time na lang. At ito na nga, meron siyang 4 na product. Ito yung 2 cream, isang sabon, at saka isang toner. Meron ditong directions for use. Ang una daw na gagamitin is yung kojic acid soap. Use in the morning and at night as your daily cleanser. Apply to damp skin and lather for 3 minutes before rinsing. So, kailangan ibabad mo muna siya ng 3 minutes. And then, pangalawa are yung step 2, Rejuvenating Facial Toner. After cleansing with Brilliant Skin Kojic Acid Soap, place a small amount Rejuvenating Facial Toner on a cotton pad and spread evenly on face and neck in an upward motion. Use twice daily for 1 month, then rest for another month before using. And then, yung pangatlo, ito yung Rejuvenating Facial Cream. After using Brilliant Skin Rejuvenating Facial Toner, gently apply a thin layer of Brilliant Skin Rejuvenating Facial Cream evenly on your face with upward motion. Once a day mo lang siya gagamitin bago matulog. Gaya nga ng sinabi niya kanina, gamitin ng 1 buwan, pahinga ng 1 buwan, tapos gamit ulit or pwede na ulit kayo gumamit. Kasi alam nyo guys, yung mga ganito, kailangan talaga ipahinga yan. So 1 month sa paggamit nito, then 1 month sa pahinga. And then yung pang-4, ito na yung Sunscreen Gel Cream na may SPF 30. So, ginagamit lang natin siya sa umaga or kaya kung lalabas tayo. Pero, kailangan natin siyang ilagay na 30 minutes bago tayo ma-expose sa araw. Lalo na kapag gumamit kayo ng toner at saka ng facial cream. Kailangan 30 minutes muna ninyong ibabad or ilagay bago kayo lumabas. Ganun yung sabi dito. And then, mag-reapply kayo after 2 hours. Ganun siya para daw sa best result. Ang ganda. Hindi naman ako kinakabahan sa paggamit nito or sa pagtutry nito kasi marami namang positive feedback yung product na to and kilalang kilala talaga siya. So, tingnan na natin yung product. Meron siya ditong Rejuvenating Facial Toner, suitable for acne-prone skin. And then, meron siyang 60 ml. Ganyan lang siya. So, hindi ko alam kung kakasya to ng 1 buwan. Kaya gusto ko talaga bumili pa ng isa pero tsaka na kapag may pera na tayo. And then this one, ito yung Sunscreen Gel Cream. And then this one is yung Rejuvenating Facial Cream. Tapos, meron silang 10 grams lang. So, sobrang konti. Hindi talaga natin sure. And lastly, itong sabon nila na Kojic Acid Soap. Ayan. Micro-exfoliating soap naman siya. 135 grams naman siya. And tingnan na natin. As usual, color orange and amoy papaya. Pero medyo mabango. And meron silang pa-anis dyan, oh. Ganyan, taray. And then dito, ito. Oh, matapang. GG. Char. And this one, yung mga cream. So, meron daw tong ito. Meron siyang kutsaritang maliit. And yung laman niya is, ayan, cute. Magta-try ako ngayong araw or ngayong gabi. So, maghihilamos muna ako and gagamitin ko na tong sabon na to. I'll be back!
And ayan, Bobs, hinati ko siya para tipid. Kasi medyo malaki naman pala siya. Ayan o. Ayan, Bobs, nakapag half bath na ako. Wash na ako ng face ko gamit itong soap na to, itong kojic acid soap. Sobrang naloka ako kasi ang hapdi niya. Usually, ganito naman nangyayari sa akin kapag gumagamit ako ng kojic. Kaya tinigilan ko nga yung paggamit ko ng kojic kasi hindi ako siguro sanay. Pero this time, mapapasabak na naman tayo and yun nga, medyo mas mahapdi siya ngayon. Pero mapifeel mo talaga yung binabinat yung mukha mo or yung balat ng face mo. Ramdam na ramdam mo talaga yung pagbinat. So, ito yung condition ng face ko ngayon. Babaan natin to. Ayan. So, ganyan siya. Ayan. Meron siya or madami akong tigidig-tigidig talaga and mga mark-mark dyan. So, titingnan natin kung ano yung magagawa ng rejuvenating set na to sa mukha ko. Balikan natin. Kasi, creepy. This time, itatry na natin or ilalagay na natin itong rejuvenating facial toner. Ayan. Wala akong pad, kaya itong cotton ball na lang yung gagamitin ko. So, gagamit ako ng 2 peraso. Hindi, isa lang. Kasi parang feeling ko matapang talaga to eh. So, color dilaw po siya, yung kanyang ganto. And, ayan. Ayan. And then, maglalagay ako nitong, wow! May nakuha pa din, oh. Kaloka. Maglalagay ako nitong moisturizer. Since dry skin ako kapag gabi, hindi ko alam. Tapos pagising ko, ang dry talaga ng face ko. Kaya maglalagay ako ng moisturizer muna. So, ang gamit kong moisturizer is itong Aqua Moisturizer Whitening Vita ng Eye White Korea. And yan. Lagay lang natin siya dyan. Kahit dito lang sa may T-zone. Ayan. And next na natin itong Rejuvenating Facial Cream. Kuha lang tayo ng depende sa lapad ng mukha natin. Char. Kuha lang ako ng mga konti. Kailangan kong tipirin to. Kailangan umabot to ng 1 month. Ayan. So, lagay na natin siya. Upward. Tama ba? Okay, so ayan na, nailagay na natin and tatry natin siya sa loob ng 1 linggo. Titingnan natin kung ano yung magiging effect niya sa akin, kung mamamalat ba siya, like sa ibang gumagamit nito, and hindi ko alam kung ano yung magiging effect talaga totally sa face ko. Pero doon natin malalaman yan after 1 week and i-update ko kayo after that. So, hanggang dito na lang po muna yung video na to. May mga tutorials pa kayo na gusto nyong gawin ko, comment down below para masimulan ko nang gawin yan. And yeah, that is all for today's video, Babs. Thank you so much for watching.